Alam mo ba, may iba't ibang forma at combinations ang mga verbs. Kung solo ang main verb, pwede siyang base form lang, pwedeng may S sa dulo for singular subjects or simple past form. Kung meron siyang kasamang helping verbs, depende ito kung ano ang forma ng tense, present, past, or future ba, or simple or continuous or perfect tense ba. Depende rin kung active or passive ba ang meaning. Kung do, does, at did ang helping verb, base form ang kapartner nito na main verb. Kung be verbs ang helping verbs, kaya ng am, is, are, was, were, be, at been, ing ang forma ng kasunod niyang main verb, basta active ang meaning nito. Ang subject ang gumagawa ng action. Pero past participle ang kasunod na main verb kung passive naman ang meaning, yung subject ang naka-receive ng action. Kagaya nito, mga active sentences na combination ng be verb at ing form ng verb. Ito naman ay mga passive sentences na combination ng be verbs at past participle. Meron din na being at ang forma ng kasunod na verb nito ay past participle form. Isa rin itong passive. Kahit ano pa ang tense ng verb, basta nandyan ang be verb na being, ang kasunod nito na verb ay past participle form ng main verb. Kung has, have, had naman ang helping verb, ang kasunod nito ay mga past participle ng main verb. Kung modals naman ang mga helping verbs, ang kasunod nito ay base form ng verb.